Bahay yung binibidyoan. Tinitignan ko po yung mga bahay kasi bibigyan ko po yan ng patras na tanya. Oh, may maingay pong nagpa-vlog doon sa kabilang stasyon. Mawalang galang po, may nagpa-vlog din. Hindi lang po Ayan kayo. po, nagbabike po sila. Hindi ko alam kasi sila. Uy, walang nagpa-bike sa Cavite. Oo nga, kasi mainit. Kaya no, Cavite hanggang ano, Cavite to Aurora, Baler, Baler. Na po kami sa... Saan tayo punta? Mother Falls. Asawa ni Father Father Falls. Falls. Ah. Yan, makasama namin. Kaway-kaway naman siya, Ben. Hi! So, nag-enjoy ba kayo sa video ni Ate? Kung nag-enjoy Yes. kayo. Click the button below. Please like, subscribe, and share. Ba? Ayan po. May hamog pa po siya doon. Ganda. Naulan-ulan pa po. Ito na po yung shower natin. Yes. Hi, love. Yes. Ay, no touch. Ay, no touch. Dala mo yung molagat. Naririnig nyo na ba ang agos ng tagumpay? Meanwhile. Wow, yan. Oops. Yes. Kahapon pa dumating. Basta. Yan. Isang oras daw po ang nakaraan dito. What? Okay, nawala na ang binreakfast. Yes, nandito na tayo. Picturean mo ko ba? Wala pa po kami sa falls, pero basa na kami. Sana po. Yan. Maya na lang po ulit dahil mahirap po ang nilalakaran natin. Bye! Yan. So, meron pong stopover dito na nagaganap. Thanks to Ate. 1, 2, 3. Ate Happy. Thanks for your coordination. Coordination. 1, 2, 3. Siya pong aming coordinator. Yan. Hi mga baby. Hi mga baby.
Okay, game. So, dyan po kami Pwede. Pagkakataon mo na. Ay, kanina, couple-couple. Game! Tama lang yun. Okay, game. Kaya hindi kinakaya ang sleeveless, ha? I-emote mo na ng todo yan. Okay, Kaway ka po sa aming vlog. Yan. Yan po ang aming tour guide sa Mother Falls na single. Kaya wala si Father Falls. Meron daw. Ay, meron na siya! Nakahanap na siya! Kahapon lang. Yan. Stay happy! huwag mo lang. Vlog din ako eh. Ay, nagpa-vlog siya! Alam mo naman kami ni Vecchio. Opo. Yan. So, mahaba-haba pa. Meron. So, Dreams there for those who sleep. una pa lang po ito, kuya. Una pa lang to. Ako niloloko ko ni Kuya I eh. Kuya, ilang ilog na yung ano natin eh. Parang may problema ka. So, ayan po. Taas, Ben. Hanggang 4 lang po. Umabot ka ng 4 papasok. Hindi ba lang makakit ka? Yan ba? Malalim yan. Ingat kayo ha. Malalim yan o. Kitang-kita mo o. Ay, mamaya. Wait lang. Isa natin. Kanan po. Hello po. Hello po. Ayan, ngayon nasa Ermita. Manila kami. Manila. Lalakad lang kami ng Imus. Oh, balawang ganda. Ay, sa kabila na yun. Ang ganda. Nakakatabi ko. Dreams there for those who Yung double, tara. Hoy! Sa... Diba? Hindi na kami nakita. Mana tayo sa pier. Yan. Nadadaanan na. Diba?
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Hi! Hi! Wait lang. Hi, Bal. Yan. Grabe kanina naman. Nag-surfing kami. Yan po, nasa yan, sumama yan sa hanging bridge. Yan po sila, hindi sumama sa hanging bridge. Yan. Takot po. Yan po, hindi sumama sa hanging bridge. Yan. Kami sa gitna. Hindi sumama sa hanging bridge. Yan, yan, yan. Ando kami kanina. Kami kanina. Hindi totoo yan. Parang nililipad ako ng hangin, katay ng hangin bridge eh. Ito po, matapang. Matapang. Oh, banana chips. Yan po ang walang kakupas-kupas. Ate Kim. A few moments later. Saan po? 25 po. Magkano po ba yun? 25 tsaka ano lang po? 35 yung isa. Yung 25 lang. Dalawang tag 25. Titikman din niya. Pagkain sa Baler. Yes, sir. Alin po? Teka, bibili lang ng corn. Oo, ano, may gatas na. Sika mo na ba? Fresh, isa nga akong fresh corn. Walang ganyan. Libre ko kayo sa piano, no? Sabi niya, sa... Takap siya. Siya? Meron ba dito sa Imus? Ha? Sa Capso nga meron. Pero alam ko, hindi nilalagyan ng gatas. Pero sa kanya may gatas. Okay, so ngayon po, no? Pasensya niyo po ang aming mga... Tayo po. Original Ay. ba ito? Wala pang inayos? Ka nagagalit. Kasalukuyan po tayo. Nagpunan din ako kasi. Sihon. Uy, naghanda pala sila oh. Kain na tayo. Mga anak, kumain na tayo.
napapansin nyo. Ganda po. Puro halaman naman. Wala na yung maganda. Ayan po. Salamat. Pero kung saan ka talaga ako kung saan yun yung gano'n. Ito na po, magta-try na po siya. Uy, oh! First attempt po, sablay. Ayan na po, second attempt. Sablay agad po. 2,000 years later. Hoy, third attempt po. Sablay na naman. A few inches later. Oo, dyan tayo, makakatampisaw tayo Doon, dyan. hindi ko makakasisi doon. Mapag-ahon mo, sa gitna ka na ng Yung dalawang matanda nga kanina. Ginawa na kung Loko to si JM. sorry ako big time. Natamaan ng alon, hindi napatumba sila. Tapos din na nakatayo, gumulong-gulong na saan. Magkahawa kami dito yung kata. Walang bibitawa. Tinamaan sa sa may gilid Loko nila. to. Nakailang ano ka, Jay? Nakailang tayo ka sa sir? Tatlo Nakatatlo din eh. Kami tatlong wala eh. Gulong talaga yung dalawang matanda eh. Si Ben dismayado talaga. Nakano, may tatlong hulog. Ayoko na. Si Yung Jo nga eh, bago bitawan, ano siya yung medyo tayo na, tinulak ko na lang. Hindi pa din natuloy. Todot pa din. May video.
sila, Ben. Hindi pa po sila maawat doon sa Malipis. At yung isa nag-uwi ng bato. Ayan, may nag-uwi po ng bato. Illegal yan, illegal. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. Letter trip po kami with our model. Mode. Model number 7. Model 7. Hi! Hi to my vlog. Hi to my vlog. Ba, men? Ayun ang di ko po alam. Sinabi. Galing nga ni ate ko lang sa loob. Siyempre, sanay na yan. Tapos na po kami? Si ano si... Yan, ayan na po. Model ng balete. Siya po ang misteryosong... Oy! Yan po ang aking mga kasama.